Oh, shoutout tayo sa mga K-pop fan ra. Tangina nyo. Putik. Wala yung K-pop idol. Mga damak. So, what if after 20 years or 30 years pag masulod ang Korean language? Yo, what's up? Kumusta sa inyong mga silingan, no? Hindi pa kasilingan, is-subscribe na na. Kay para masilingan ta. So, atong topic din karon kayo, no? Kay about sa K-pop. Mga K-pop ba? Kaya mo pinakita ang video din, no? Nabayot yun din sila. Oh, shoutout tayo sa mga K-pop fan ra. Tangina nyo. Alam na ko ipakita na video, no? Na bayot yun din sila. King ingnon pa nila na kissing game ni. Dahil ko kay paminaw. Dahil kita naon, no? Nalukan na yung mga bayot. Araw. Putik. Wala yung K-pop idol. Mga damak. Nakita niyo yung video, no? Sa parang lahi jud yung bot. Mga K-pop fan dra ba? Parang idol kanilang mga K-pop, no? Kasi hindi nila masabtan mga kanta, mga opa-opa. So, ako lang maingon sa inyo, no? Bayot yung mga K-pop idol. Mga bayot! Tagalog, bakla! Bakla yung mga idol! Anong idol man ninyo na? Tayo mabuhat. Inyo ng idol. Ang damak. Ang bayutan eh. Meanwhile, Ate, ipag ako lang drama. Yan. Kayong mga K-pop fan, anong nag-idol dyan mo ni mga bayuta? Kay ako po nag-idol ko sila. So, ang napugdunggan no kanang tanggalo ng panitikang Pilipino sa college. So, musugot ba mo nga tanggalo? Na dili man sapat na elementary hangtod high school lang itudlo ang Pilipino, no? Kay na pa may mas taas na level na itudlo pa sa college. So, depende na lang kung maminaw ka. Kaya ako, paminaw ako, usahay. So, ilis din og Korean language. So, sugot pa mo nga tanggalon. So, after 30 years, 20 years ana, so mga estudyante ana, mag-anyo na, anyong lupa, anyong tubig. So, what if after 20 years or 30 years pag masulod ang Korean language or ipuli sa panitikang Pilipino? So, inani garo, no? Anyong student, anyong opa, opo, opa. Anyong ma'am, anyong lupa, anyong langit, anyong gago. Opa, opa. Ay, nako. Wala matagakpan sa mga Korean, no? Pero naman ng nadya po ng netikang Pilipino. Katuwa man ang sarili. Wala magigiyapil ang bisaya subject na unfair po kayo. Bahala may. Hindi magapil-apil. So, if tanggalo ng netikang Pilipino, so daga matanggal na mga maestra. Wala sila trabaho. Unsaon na lang sila. Kailangan na mag-study sila Korean language. Na, eskwela sila balik. Sa na lang. Asa sila padulong. Di ba? Guya po nila. Tanggalan sila. Mas okay kung ang Pilipino ibutang dito sa ibang bansa o sa Korea. Para sila po makatunog Tagalog, no? Unfair po kayo sa uban. Unfair na kayang Bisaya. Dili kon sa Luzon. Di ba? Dapat magtuon po sila sa Bisaya. Pilipino po. Ang taga-ubang bansa. Gasunod ang lingwahe nila dito sa toa. Dapat ang ato ang lingwahe. Ikaw po nila sa gawas. So, wato lang, no? Kay kain kayo ba? Dapat Tagalog tayo ngayon, eh. Kasi maraming nanonood. Mga 2 viewers. So, mula to, no? Naluoy lang ko sa mga Filipino teacher para silang trabaho kung Tagalog ng panitikang Pilipino. Kasi mula ko yung alaman ng panitikang Pilipino, mga Pilipino nga na. So, mapilong po na ako. So, maulan to ang tanan, no? Sa mga dili pa silingan tara, i-subscribe na na. Kay, kung di ka mag-subscribe, dili tas silingan eh. Support Bisaya Vloggers. Yo! Mga K-pop fan dara. Shoutout, pariya na, K-pop fan. Kansamida. Tanawa.